itaguyod ang pagsusuri at pagsubaybay sa cancer. Turuan ng mga pasyente kung paano magsagawa ng sariling pagsusuri sa dibdib. Bilang isang community health worker, isa sa pinakamahalagang health tips na pwede mong ituro sa mga kababaihan ay kung paano gawin ang breast self-examination. Ito ay isang simple pero makabulahang paraan para mas makilala ng babae ang sariling katawan at mapansin agad kung may kakaibang pagbabago. Kapag may napansing hindi normal, mas maaga nila itong mapapacheck sa health center o clinic. Pagtuturo ng breast self-examination. Pangunahing hakbang. Bago ka magturo sa iba, siguraduhing marunong ka muna gawin ang breast self-exam. I-practice mo ang mga steps hanggang maging confident ka. Ipaliwanag bakit ito mahalaga. Sabihin sa kanya na hindi pamalit ang breast self-exam sa check-up o mammogram sa health center. Pero, malaking tulong ito para maagang makita ang anumang pagbabago sa dibdib. Kailan ito dapat gawin? Mainam na magsimula sa edad na 20 pataas. Gawin ito once a month, 5 to 7 days pagkatapos ng regla, kapag hindi na masakit ang dibdib. Para sa mga wala ng regla, pumili ng madaling tandaan na araw, tulad ng unang araw ng buwan. Paano ito gawin? Sabihan siyang mag-practice muna habang may damit. Pero ang totoong self-exam ay dapat walang saplot sa itaas. Pinakamainam gawin ito habang naliligo o bago matulog. Ipaliwanag na mayroong dalawang bahagi ng hakbang, looking and feeling. Pagmasdan kung may mga pagbabago, tumayo sa harap ng salamin, nakarelax ang mga braso sa gilid. Una, tingnan kung may pagbabago sa laki, hugis o balat ng dibdib, tulad ng pamumula, pangungulubot o pamamaga. Pangalawa, itaas ang mga braso, tapos ilagay ang kamay sa bewang. Pangatlo, tingnan muli kung may pagbabago. Ipaliwanag kung paano i-check ang kanyang nipple sa pamamagitan ng pagpisil ng dahan-dahan sa nipple para tingnan kung may lumalabas na likido o fluid. Paghipo kung may bukol. Turuan mo ang pasyente kung paano kapain ang kanyang dibdib habang nakatayo gamit ang kabilang kamay. Ipakita kung paano gamitin ang pads ng 3 gitnang daliri at kung paano gumalaw paikot mula sa nipple, papalabas, palaki ng palaki ang bilog. I-demo rin kung ano ang pakiramdam ng light, medium, at firm na pressure. Ipaalala na kailangan kapain ang buong bahagi ng dibdib, kasama ang ilalim ng dibdib at ang kilikili. Sa huli, hikayatin siyang humiga at ipaliwanag ulit kung paano gawin ang pag-check habang nakahiga. Palakasin ang kumpiyansa at pag-practice. Gumamit ng madaling salita, mga lokal na termino, at mahinahon at maunawaing tono kapag nagtuturo. Kung kailangan, ipakita mo mismo kung paano, sa sarili mong braso o kamay o sa braso niya. Hikayatin siyang magtanong at ipaalala na kayang-kaya ito matutunan ng bawat babae. Kung meron kang video o leaflet o pamphlet, ibigay sa kanya bilang paalala. Anong gagawin kung may napansing pagbabago? Sabihin sa kanya na hindi lahat ng bukol o pagbabago ay cancer. Pero mas mabuting magpatingin agad sa health worker o doktor para makasigurado. Bilang partner sa kalusugan, malaki ang maitutulong ninyo sa pagligtas ng buhay sa pamamagitan ng kaalaman at maagang aksyon. Palakasin natin ang mga kababaihan. Isang usapan lang, malaking tulong na.